Hi, welcome back to our channel. Today I will discuss integration by parts. Ang formula niya, integral of u dv equals to ub minus the integral of b du. Meron tayo example number 1. X. Hindi natin pwede masagot ito sa power rule kasi meron siyang x. So, importante lang sa integration by parts na ma-identify natin saan si u at saan si dv. So, obviously, si u ito. Ito si u. Si u, ito si dv. So, mag-let tayo let u equals x. At si dv, let to si dv, si x minus 2 raised of 9 dx. Kung ito yung derivative niya, ito, derivative u, du, ay dx. Dito kabaligtaran yung kunin natin yung b, para makuha yung b, i-integrate natin ito. X minus 2 raised of 9 dx. Kung ito si u, ito si du, si u ay x, derivative ay dx, so pwede natin siya integrate, satisfy doon sa situation. So b, so integrate natin na ay x minus 2, so 9 may magiging 10 over 10, to si b. So, substitute lang natin ito dito. The integral of x minus 2, 9, dx, si u dv, si u dv, then u, saan si u ay x, then si b, ito si b ay x minus 2 over 10 to the 10, ub minus the integral of b is minus 2 integral of b, so 10b du dx. So x over 10, ilipat natin dito, x minus 2 raised to 10 minus, so ilabas natin si 10, si 1 over 10, and ang naiwan ay sa integral ay x minus 2 raised of 10, so dx. So kung ito si u, ito si du, si u ay x, derivative ni x ay dx, ito 0 to kay constant, so satisfied siya, pwede natin siya integrate. So x over 10, x minus 2 raised of 10 minus 1 over 10. So, integral niya ay x minus 2 from 10 magiging 11 to the 11 plus c. So, i-multiply na natin ito siya. X over 10, x minus 2 raised of 10, multiply lang. 10 times 11 ay 110 x minus 2 11 plus c. Ito yung answer niya, final answer. Sample number 2, x to the cube e to the negative x dx. So ma-identify natin si u at saka si dv. Ito si u, ito si dv. So let u si x cube, then si dv ay si e negative x dx. So kung natin derivative niya, du 3x squared dx. At yung b, so integral natin to b negative x dx. Kung ito si u ay negative x, so du negative dx. So para ma-maintain yung balance equation, mag-multiply ng negative 1 dito. Kasi negative ay para maging balik siya sa positive. So maging negative siya dito, negative. So yung b, nagpunta ng negative 1, so b ay negative e to negative x. Meron tayong b,
Substitute natin dito. X to the cube e to the negative x, then dx, then to si u ay x cube, si b ay negative e negative x minus the integral of b negative x and du. So du ay du ay 3x squared dx. So ito maging negative, maging positive. So lipat natin si x, lipat natin yung sign sa kabila. E negative x, ito magiging positive. Negative sa negative, positive. So ilabas natin si 3. Ang matira ay si integral ng x squared na matira. Si x squared, si e negative x and dx. Then, mahaba ito solution to. Again, mag-let ulit tayo kasi hindi natin pwede ma-integrate to. So, let u, ay unit na x squared. So, db ay e to the negative x dx. So, du 2x dx at yung b yung ginawa natin na-integrate na, so diretso natin, so ang b ay e to the negative x. Substitute natin ito dito. So, kopyahin lang natin to. Negative x plus 3 si u, ito u, ang u natin x squared, then si b negative negative x, dito at nilagay ng negative sign, then minus the integral of b, si b ay b to the negative x, b integral of b du ay 2x dx. Yan, 2x dx. Again, lipat natin ito yung sign sa taas, magiging positive na. Ito ay magiging positive na. So ito ilabas natin. Ilabas natin si 2, lang si 2. Ang tira dyan si x. So, mag-assume ulit tayo ng value na ito. Ang-let ulit tayo. Kasi hindi ba natin siya pwede ma-integrate. Lipat natin si x dito. Si dx, i-arrange lang natin. Dx. Then, multiply natin to. Negative x cube. Maliit lang, baka di magkasa kasi. X. Multiply ito. Minus, negative tsaka positive. So, 3x squared e to the negative x. Tsaka ito, 3 times 2. 6. Maiwan dyan ay integral of x e to the negative x dx. Again, isa pa para masagot natin to, kasi hindi pa natin makano may x pa kasi. So let u, palaki natin, u is x, to si u ito si db, and si db e to the negative x dx, and du dx, derivative ni x ay dx, tsaka si db ay negative e to negative x. I-substitute natin itong value dito.
negative x cube e to the negative x minus 3x cube e to the negative x plus 6, then u, si u x, ito na to, itong parts na to, si u si x, then si u b, diretso ko na, kasi hindi mo kasa, si u x, then si b ay e negative x u b minus the integral of b du, b ito si b negative x b du dx ayan. So pwede natin i-integrate ito sa copy natin negative x, maliit na sana makita niyo pa kasi sobrang baka di magkas, negative x minus, kung pinopya ko lang 3x squared e to the negative x plus 6, ito negative x e to the negative x, itong negative siya, maging positive na siya, so maging positive, so ito maging positive, so kung ito yung u, yeah, kung ito yung u, so hindi yun yan ay negative dx, so para negative, para kontrahin na yung 1 niya, ma-maintain yung balance, mag-multiply na dito ng negative 1, so maging negative, ito magiging negative na to, kasi magpapalit tayo sa sign, kasi ito, iba ito ha, ang u ay negative x, and si du ay negative dx, para ma-integrate natin ito, so ito, negative na yung sign niya, negative na, so integral niya ay e to the negative x plus c, so i-multiply natin ito, negative x cube e to the negative x minus 3x with e to the negative x multiply 6 ay maging sign negative 6 x e to the negative x, then multiply ito negative 6 times e, 6 e to the negative x plus c. Ito yung final answer niya. So pwede yung factor, kung factor niya ay 3, so pwede rin ganito na answer niya. Thank you my friends. Kung di ka pa nakapag-subscribe sa channel ko, please subscribe my channel, likes and comments and share. Lagi kitang updated sa lahat ng mga videos ko. Thank you. Bye bye.